Hi guys, good evening. Andito na po kami sa bahay. Pahinga na, nandiyan na sa bed yung mga bata. At napagod sa mahabang biyahe. Thank you sa driver, thank you sa Diyos dahil iningatan niyo po kami. Pakarating kami ng maayos dito sa aming bahay. Thank you to my boss dahil sa pagdala sa akin doon at pagkakaroon ng chance na ma-experience ko yung ganda ng view. Samahan niyo akong panoorin yung mga views na naipon ko doon. Halika, samahan niyo na ako guys. Hindi ko makita. Kung may ano pa? CR? Water. You want to buy water? Kita siyang di. Nauhaw ka na, Ge? Ha? Ayaw niya mapawisan? Slowly. Andrea, madapa ka. I'm gonna go to the green. I'll show you where. Oh my goodness, you need to walk, I think. Yes. First time ko nakakita dito ng lychee fruit. Kaya ako nakakain. Ang daming bunga ng kanilang lychee. Kaya ako, ang sarap nito. Oh, this way to campsite. Kamayan sa Palaisdaan camping site. May rock garden, nature park, basketball court, hanging bridge, infinity pool. We went there already in infinity. Saan to, ma'am? Anong lugar to, ma'am? Tayabas. Tayabas, Quezon? Tayabas City. Akala ko din Lokban. Oh, yun o, may ano, Anton. Oh, there's a man-made fall. Oh, we need to do that. Huh? You can climb there. Usually for rock climb, but it's at the rock garden. So I think we need to use the... Yeah, we need something else for this. Oh! Yes, I bring my kids out, but my eldest son is not here. Ma-outside! Oo, bulasot ka dyan. Ilog! Anton, come. Angge. Huwag mo i-try yan, Deng. Mataas yan, Deng. Hirap na doon sa mababa. Ano, wow? Dito ata nag-try sila eh. Yung mga artista sina Sabi nga niya, he's sweating na. Oh, there! What? Look na. Ayun o, may mga camping site nga talaga siya. Gusto niyo ba mag-camp tayo dito? Ganda guys. Why are you walking at me, Daddy? Doesn't get
Palaisdaan camping site located at Tayabas, Quezon City. Yeah, walk in a line. Yeah. Ay, Quezon Province pala. Quezon City, Quezon Province. Quezon Province. Pagod na si ate. Hindi ka dito, hindi. Anton, here. Ante! Eh. Ay, The basket. asan na yung ano? Angge, here. Oh, you're gonna die. No, we're not. Ano yun? He's telling me, Mama, don't go to the house. I'm gonna die there. It's true. Yeah, Ante. What did the people that on the pool? Punta kayo dito, guys. Ay, enjoy niyo itong place na to. Super ganda. Nakapunta na kami dito dati, pero hindi po namin naikot ito. Papuntang heaven yan. Oh my God. Kung gusto niyo pong Ante. umakyat na sa langit. Hagdanan papuntang heaven. Here. Wow. Why you can seriously just park here? Hey, and then go back na. Go back na. Tired na daw siya agad. Alika. Ay, kung maliit-liit ka lang, buhatin kita. Kasi malaki ka eh. Mas malaki ka pa sa akin. Tapos masakit pa yung paa ng ate bunso. Wala talaga. We can rest there. Wow, it's nice. Sobrang ganda, guys. Located at Palaisdaan camping site. Located at Tayabas, Quezon Province. Wedding place. Wedding place. Sunog ang ano, bride. Okay, go for it. Oh, it's nice there. Mine's not nice. There, oh, the chair inside the ano. Look, Sarap kumain dyan, oh. Dito, Mama. It's very nice. Hold on. No, just hold there, oh. Just hold it at the side. Go. We're not No. gonna fall. It's Why not? Go, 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 go. Oh, come, come. Come. Mama, do it die. Come. Sakay ka sa akin. hold on to ate. Hold on. Wait, hold on.
can't fail kasi nga may steel dyan o may bakal dyan o. Hindi yan tayo mahuhulog. Come. Wow! Ganda ng tubig. Ingat. It's nice nga eh. It's not. Just hold. Just hold me. Hold me. Look at those steps. Come. Do it. Go. Come. Ay. Wala kang kasama dyan. Sige ka. Uy. Ala, nandun nga si Daddy Leslie, oh. Hold me. Akin na, hold kita. Look at me. I'm not holding nga eh. Just hold there, oh. Stop. Of course, it's moving. That's why, you're scared. It's moving because it's dead end. Diba ang sarap dito? Tayo sa purple na bundok. Halaman na yan. Like this, Oh, like this daw. Uncle, go like this daw. Go na. Jack. Go na. Rose and Jack. Uy. Oh, I'm gonna pull down there, huh? Doon na nga sila, tara. I hold you. Ay, bye. There's a mumu there. Come na. It's nice, oh. Oh, see, I said you gotta pull down there. You gotta tumbling there. Oh, there's sa chair. Aray ko. Binubog. Take picture there na. Binubugbog niya ako. You gotta pull down there. I feel like we're in Palawan. This is how Oh, picture na kaya? Slide. Smile, look at here. Smile! Smile. What is this? Smile. What is this? I'm just like, Smile. Look at here, the picture. In the picture. Bad trip nga siya sa ating dalawa.
afternoon guys. Ayun, pahinga muna. So, pagod. Ang pagod mag-ikot-ikot. Nandito po kami sa Tayabas, Quezon Province. Sa Palaisdaan sa Tayabas, Quezon Province. Kung gusto nyo pong mamasyal, mag-check-in, maligo, may swimming pool sila sa taas. Kung gusto nyo naman, lumabas ka dyan. Kung gusto nyo namang, I'm just going to stay here. your phone is there. Whose phone is that? Ha? It's taking care of your mama's phone. Kamaya nawala yan. No? I have to take a rest. It's my feet. Ouchie. My feet is so ouchie. A little bit time lang, ha? Ayun, si Ate Indeng, na-istorbo. Kung gusto niyo pong umikot, meron po silang camping site sa taas. May mga pwedeng pasyalan doon, may mga bulaklak na magaganda. May hanging bridge. May tulay din na napakaganda, kaya lang hindi pa tatapos. So, ngayon pahinga muna kami. And mamaya 4 o'clock babalik kami sa taas, sa swimming pool. Kasi magsuswimming itong mga batang ito. Kung gusto niyo pong matry ang lugar na ito, mabilis lang po siyang puntahan dahil highway lang naman siya. Highway ng Tayabas. Makikita nyo rin agad na may nakasulat na Palaisdaan. Kamayan sa Palaisdaan. Parang gano'n. So guys, tatapusin ko muna ito at kita-kita tayo mamaya ulit pag nag-swimming na sila. Until tomorrow kami, overnight. And then tomorrow morning, we travel to go back in Cavite na. Kasi papasok na sila sa office. So afternoon, before pa tayo makakauwi ng bahay sa Kamayan. See ya later guys. God bless. Subscribe me and like my videos and share please. Hi and good evening guys. Dito tayo sa restaurant sa Palaisdaan with Andrea. Kumain lang po kami, then after nito, ayun, magpapahinga na kami. Iihi si Andrea. Alam mo yung di sila makakain ng maayos kasi nandun kami sa may tubig, maraming fish, maraming isda. Hindi nila ma-enjoy kumain kasi nga yung isda kumakain din ng mga kaliw-kaliw nila sa paa. Ang ganda guys, promise, pumunta kayo dito. Sa mga hindi pa po nakapunta rito, eto na po yung pagkakataon yung pumunta dahil GCQ na medyo maluwag na. So, come. Puntahan nyo na po ang magandang Palaisdaan sa Kamayan sa Palaisdaan dito sa Tayabas, Quezon Province. Babalik na kami. Humihi lang si Ander. Kaya nagkaroon kami ng... Nandito kami sa Dap-Dap, Tayabas City, Quezon. So, kung gusto niyo pumunta dito ay parang may restaurant na to ay Kamayan sa Palaisdaan. Palaisdaan. Pwede din kayo dito matulog. May mga restaurant, rent. So, pababa na tayo. Sanam, mas makakatakot din sa baba. Ito. Do forward, front. Off mo and then. Hindi. Ganyan na lang. Ayan, pababa na kami guys. Ba't nakailaw pa to? Kuha siya ng ice cream. So, see ya mamaya guys. Sa pag-edit na tuloy. Bye. Papa, look! Papa, look! Ba, alit eh.
Ang laki. Ang lalaki. Dalawa. Ay! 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 Ang dami na nila. Puro malalaki. Hi guys! Welcome back to my ates channel. So ngayon ay Magpapaalam na kami. Kasi matutulog na kami. hindi ko no. Ayaw pang matulog? Eh, Ayun, bahala kayo. Basta ako matutulog na. Ayan, guys. Panoorin nyo na lang pa yung aming mga nagawang video. Ay, aking nagawang video kanina. Bahala na kayong pagpasensyahan kung ano man yung mga nagawa kong video kanina. Oh. Marami po kayong makikita doon. Merong restaurant, merong pool, merong camping site. Maganda, maganda. Located at Tayabas, Quezon City. Ay, Quezon Province. Ano ba yun? Located at Kamayan sa Palaisdaan, Tayabas, Quezon Province. Yeah. Ayan, puntahan nyo na lang guys. Panoorin nyo lang din malay nyo may makuha kayong idea dun sa aking mga pinagagawa kanina kahit patak-patak mo pa sa masaglit-saglit na video. Bye! Bukas na lang po. 1, 2, 3, dali na! Just dive! Go Angge! Go Angge! Oh